ito, sir. Ilan daw ang mga nahuli at sino-sino sila? So ngayon, gusto kong pag-usapan natin kung ilan yung nahuli. Ang nahuli lang nila sa Tamayong ay si Inting Canada. Okay. Ngayon, pag-usapan muna natin sino si Inting Canada. Tika muna bago ka, so, si Inting Canada muna, tika muna bago ka magsabi kung sino si Inting Canada, bagitin mo muna kung sino sila lahat, ilan ang nahuli, ilan ang surrender. Sino-sino ang pangalan? Kasi kakilala mo eh. Ang nahuli si Inting Canada. Okay. Ang sumurrender ay si Pauline Canada at si Sylvia Simanes. Okay. No. Ngayon, tatlo sila lahat. Dalawa ang nasumurrender, isa ang nahuli. Si Jacqueline Roy. So, ang hindi pa nahuli ngayon, si Jacqueline Roy, si Kibuloy, at si Ingrid Canada. Okay. So, no. Ngayon, pag-usapan natin kung sino-sino ang mga ito. Okay, sino si ano? Si Crescente Canada muna. Okay, si Crescente Canada, siya ay kapatid ni Ingrid Canada. Noong nandoon ako, very close kami ni Inting Canada. Isa ako sa Inting's angel. Okay. Mahal ako niyan ni Kuya Inting. Kaya masakit yung aking damdamin. No? Okay. Siya ang bodyguard ni Kibuloy. Siya din ay isa sa mga drivers ni Kibuloy. Okay. At siya ang grabe mamalo sa mga workers. Oh. Kapag ang mga workers ay pinadala sa Tamayong para mag-fasting o para harapin nila ang kanilang mga kunyaring kasalanan daw, si Inting Canada ang nagpapaddle sa kanila. So ito si Inting Canada, it's painful for me to see him being, you know, like this. At alam ko na ang haharapin niya ay matindi kasi maraming mga workers na hindi papayag na hindi nila makamit ang justice sa ginawa ni Inting sa kanila dahil sumunod si Inting sa utos ni Kibuloy. Ito si Inting, malaking tao to, sir, si Inting. Malaking tao siya at saka malakas. Pag namamalo to, sir, yung kwento ko before sa aking mga videos na yung laman ng mga workers ay dumidikit na sa mga damit nila. At ito ay hindi na nila matatanggal sa damit nila kundi guguntingin na lang dahil sa ano sa masakit yan, masakit. Sa sobrang pasa. Grabe. So yan si Inting Canada at siya ngayon ang barangay captain sa Tamayong. Si Kibuloy din ang naglagay diyan sa Tamayong ay captain yan si Inting Canada. Noong una si Greg Canada, kapatid din ni Inting Canada, yung dating barangay captain sa Tamayong. Nung nagkaroon ng problema sa Diarog, yung sa mga lupa, si Greg Canada yon ang naging ang naging barangay captain noon. Noong inalis si Greg Canada doon sa Tamayong, ang pumalit naman ay ang anak ni Greg Canada na si Jade Canada, isang lawyer na pinaaral din doon at siya ang pinalit sa Tamayong. Ngayon, bakit ba itong worker ni Kibuloy ay naging barangay captain sa Tamayong? Ganito po ang nangyayari, ha? Kapag panahon ng eleksyon, ang mga workers ni Kibuloy ay pinapauwi po sa Davao. Kahit hindi po sila taga Davao, pinapadala siya sa Davao at pinaregister sa Tamayong para mag-vote doon, para yung workers na gusto nilang manalo ay mananalo. So yan ang nangyayari, parang flying voters. Okay. So very common yung mga ginagawang ganyan sa kingdom. Kapag may mga local elections, yung mga workers ay pinapadala doon kung saan may mga local elections at may meron silang candidates na sinusuportahan nila. So lahat po kami ay nagpa-register sa mga town na yan para bumoto. Yan si ano. So yan ang yan lang yung background. Ngayon, itong si ano, si Sylvia, si Manis. Tika mo na, bago ka pumunta kay Sylvia, bakit nasama sa kaso si Vicente? Ano sa alam mo?
Kasi po, may mga pastoral po. Anong papel niya? Anong papel niya rito? Si Vicente Canada o si Crescente Canada po, ang papel niya pagdating sa kaso ng mga pastoral, alam kasi niya kung ano ang ginagawa ni pastor sa mga pastoral. Ngayon, itong mga pastoral ay kapag ka umayaw, pinapanish ni Inting. Marami po sa mga pastoral natin na nabugbog ni Inting dahil umayaw at inutusan ni Kibuloy itong si Inting na parusahan itong pastoral. Kaya nasali si Inting dito. Ah, okay. Sige, sige. Okay, next. Si Sylvia. Okay, itong si Sylvia, I don't know much about her kasi hindi ko na naabutan to. Hindi ko na nakasama to, no? Nung nandoon ako, pumasok to bilang worker, wala na ako doon. Pero sa aking pagkakaalam, isa siya sa mga nagpa-facilitate sa mga pastoral. No, kapag doon kasi sir, ganito ang mga nangyayari. Yung mga coordinators at mga administrators, kapag ka pinapadala kami sa ibang lugar, lalong-lalo na sa ibang bansa, kasi mga tisay, no, mga mistisa, tinitignan po namin kung sino-sino ang mga bata na pwedeng gawing pastoral. Imumold okay na namin yan. Kakaibiganin. Kukunin yung loob. Tapos, i-ano na siya, i-convince na siya na maganda ang buhay niya kapag siya ay maging isang pastoral. Ngayon, pag pumasa sa aming screening, no? Pag pumasa sa aming screening, i-introduce na namin yan kay Kibuloy. Pakilala. Tapos kapag nakilala na, sasabihin ni Kibuloy na, you know, gusto ko siya, ganun, gusto kong maging malapit siya. Ngayon, sinasama na yan sa mga outing, sa mga dinner, ganun. Ganun ang nangyayari. So itong si Sylvia, parang ganun ang kanyang papel dito. Oo. Ngayon, itong si Pauline Canada. Bakit nakasama si Pauline dito? Okay, si Pauline Canada ay isa sa mga administrators noong araw na ito. Dalawa yung Canada na spiritual wives ni Kibuloy, no? Si Ingrid Canada at saka si Didi Canada, si Maritio Canada. Ngayon, itong bunso, si Pauline Canada. Dali lang bago magpaliwanag, nais ko lang na intriga ko. Ano bang ibig sabihin ng spiritual wife? Ang spiritual wives po, sila yung, kasi lahat dyan kay Kibuloy, spiritual daw. Parang i-divert mo in spiritual. Katulad ng kapag nakikipag-sipping siya, hindi yan tinatawag na sex, kundi yan ay cleansing, spiritual cleansing. Kasi okay, yung ministry niya ay spiritual, hindi okay carnal. Kapag isipin mo na ikaw ay ginalaw ni Kibuloy, ginagamit mo yung carnality mo. So, itong si Ingrid Canada, ang explanation ng spiritual wife, sila yung pinakauna na mga babae na naging member sa inner of the innermost ni Kibuloy. At dahil pumasa sila sa screening na maging malapit kay Kibuloy, maging spiritually involved, kasi yung sex kay Kibuloy is spiritual connection to the Father. Okay. So ganoon. Oo, kapag naging spiritually involved or sexually involved, naging ano na sila, tinitrain sila as administrator. So si Ingrid Canada ang pinakaunang administrator, pinakauna na spiritual wife. Na ngayon, sumunod na yung iba. Wala pong administrator diyan si Kibuloy na lalaki. Okay. Puro babae. Okay, may tanong muna ako. Si Kibuloy ba may legally married wife siya na pinakasalan? Wala po. Wala. Ah, okay. Wala. Single si Kibuloy. Pagdating sa public ay single si Kibuloy, walang pinakasalan. So, yung mga babae na kita ko sa Facebook na nagpakilala na asawa siya ni Kibuloy, hindi siya, no? Hindi siya pinakasalan niya. No, hindi po. Hindi po totoo 'yan. Sige, patuloy magkwento. Sige.
Oo. So ngayon, itong si ano, balikan natin si Pauline Canada. Si Pauline. Kaya ito nadamay dito sa kaso. Mabigat ang puso ko dito kay Pauline kasi for me, Pauline is also a victim. Okay. No? Si Pauline ay isa sa mga administrator. Hindi po siya kasali doon sa spiritual wives na nangyayari na administrator, no? Okay. So iba ang papel ni Pauline dito kasi siya yung bunso, kapatid nila Ingrid, ni Didi at saka ni Inting Canada. Mahal din ito ni Kibuloy, naging malapit ito ni Kibuloy because ito ay lumaki dyan sa compound ni Kibuloy. Nung ito ay naging administrator, alam niya ang kalakaran sa loob. Alam niya kung ano ang mga ginagawa sa pastoral, sa mga pastoral kapag ito ay sinasalang sa kwarto ni Kibuloy. Pero okay, ang nangyari kasi, hindi siya gumawa ng aksyon, kundi sinusunod niya ang utos ni Kibuloy. Kasi pag sinabi ni Kibuloy na gusto ko si XYZ, itong si Pauline Canada, isa ito na mag-facilitate na ibigay itong si XYZ dyan kay Kibuloy. Kaya nadamay ito. Mm-hmm. So ngayon, sir, ang tanong ko dito, sir. Ah. Ano ba yung pwedeng mangyari sa kanila? I mean, ano yung possibility na hindi sila, meron bang possibility na hindi sila makulong for life sa ganitong sitwasyon? Kasi victims, kung titignan ko sila in my own eyes, without the law, you know, knowing them, they are also victims like me. Okay. So ano ba yung ano bang mangyayari? Ganito, may chance na hindi sila makulong. May chance na hindi sila masintensyahan. Pwede kung gagawa sila ng sinumpaang salaysay na idiin nila si Kibuloy. Yan, kung tatanggapin sila ng piskal na ang testimonya nila ay magdiin kay Kibuloy, hindi na sila kakasuhan, i-withdraw ang kaso laban sa kanila. So, payag ba sila? Si Pauline, sasabi mo, payag ba sila magiging testigo? Sa lahat na nakita niya, lahat na narinig niya, lahat na naranasan niya, ay sasabihin niya lahat-lahat. Yan ang pinaka-advice mo sa kanya. Kung in fairness, kasi tiwala naman na kayo sa ako sa judgment call mo, doon ka, personal mo siya na-obserbahan, personal mo siya nakilala. So, mas kilala mo yung ugali niya. And I do believe in your words when you said that inosente siya sa iyong paningin talaga. So ngayon, advisor, kung may paraan ka na makontak siya, na she better execute affidavit telling everything. Walang ano, no holds barred, walang tinatago, lahat-lahat. Ganon. Para makatulong at mabilis ang pagka-sentensya kay Kibuloy. Yan ang chance niya dyan. So, pero kung magsusugal siya, na sabihin niya, ay, patunayan mo na ng mga piskal kung na-involve ako. So, kung magsusugal ka ganun, maaaring mapatunayan yan na kasama siya. At madadagdag ngayon sa katibayan na kasama siya, yung hindi siya nagsasabi ng totoo. Nung nag-keep quiet lang siya, sasabihin mo, I invoke my right to remain silent. Okay, silent ka. Pero kung hindi ka naging silent at nagsabi ka ng totoo, sana pwede ka pa mapagbigyan. Pero pag sinabi, I invoke my right to remain silent, isa lang ibig sabihin yan, nakakutsaba ka ni Kibuloy. So, you better know, kung may contact ka sa kanya, advisor mo siya na mag-apply na sa state witness. Pwede titistigo sa laban kay Kibuloy. I see. Nako. Kasi yan ang paraan eh. Grabe ang mga nangyayari. There is no good way. There is no sure way. Yan lang ang pinakasiguradong pamamaraan. Okay. Naawa ako kasi nag-uumpisa na rin siya magkaroon ng family niya. Tapos okay, ganito ang nangyayari. Itong gagawin niya, first step,
kumuha siya ng hiwalay na abogado. Huwag siya makipag-abogado kung sinong abogado ni Kibuloy ang kukunin. Kailangan hiwalay siya. Okay? Para pangalagaan siya ng Mustafa. Sana nakikinig siya ngayon. Alam ko yung asawa niya nakikinig lagi sa atin. Okay. Hopefully, no, magkaroon sila ng lakas na loob na lumaban just to save themselves. Kasi wala nang kawalan ito. Meron pa bang chance si Kibuloy Sir na makalaya or manatiling malaya sa ganitong sitwasyon? Sa halo-halo, patong-patong na warrant of arrest. May chance. Ano ang chance? Okay. Kung, ano yung chance? Kung mapatay siya. Kasi pag sumuko siya at mahuli siya, nakita ko walang chance eh. Ang lakas ng ebidensya. Sabihin ko sa inyo yung totoo. Mismo sa testimonya lamang ni Blenda Sanchez Portugal, tapos ng lahat. Hindi na kailangan ng ibang testigo. Tapos na lahat. Kasi titingnan ng korte yan, yung testimonya ni Blenda, na totoo. Kasi hindi lalabas si Blenda kung hindi totoo yan. Walang babaeng lalabas ipapahiya sa sarili kung hindi totoo ang sinasabi dahil ang hinahabol niya dyan ay katarungan. Unang-una, kahit ikaw Arlene, bigyan ka na si Risa Ontiveros ba magbibigay ng pera? Kahit 1 million? I don't think so. Kasi unang-una, so. Mahirap yung pera kikitain. At saka tingin ko kay Risa ay reputasyon niya sa akin maganda, mataas. Hindi siya kurakot yung reputasyon niya. Ngayon, kung meron nakikinig dito na nabasa yung akusasyon sa kanya ni Jason Sa na may involvement o si Risa sa PhilHealth, hoy, fake news yun. Huwag kayo maniwala kay Jason Sa na kababayan pa rin natin. Sa masama eh. Ang lungkot, kababayan natin. Pareho nating Bisaya. Tapos, supporter siya ni supporter yan siya ni Kibuloy Sir. Oo, sasabihin niya ngayon na 'di ba 1 million nga daw yung ano niya? Ay, wala, hindi na ko niwala. Yung sahod niya kay Kibuloy. Hindi ko niwala diyan. So, sasabihin niya ngayon na si Risa Ontiveros ay involved sa PhilHealth. Wala po. Fake news 'yun. So, anyway, ang aking lang masasabi diyan is this. Sinasabi ko kanina na mataas ang uri ng ebidensya ni Amanda o ni Blenda Sanchez Portugal. Mataas kasi unang-una dire-diretso siya magkwento. Napanood naman natin lahat eh. Kaya kung may time lang tayo, papakinggan natin, ipanood mga 15 minutes lang naman 'yun eh. Napaka kung talaga detalyado eh. Ang testigo na hindi makapagdetalye, iyan pong mga peke. So, sa tingin mo ba, 10 million magsasalita ba si Blenda? Bigyan mo 10 million na kung hindi totoo magsasalita ganon? At kung 10 million, sino no. mag-interesado? Nagagastos. Napakalaking pera yun para gastos, para kay Kibuloy. Kahit ako galit kay Kibuloy, hindi ako magbibigay ng 10 million. Una, wala naman akong pera. Pangalawa, kahit meron akong pera, hindi ko ito nagagagawa. Kasi katotohanan na yun eh. Nakita na natin lahat. Kaya, I bet my life on it when I say that the judge will give 100% na paniniwala sa testimonya na dineliver ni Blenda Sanchez Portugal sa Senado. Uulitin niya lang yan sa korte. Tapos ng laban. Sa very, yeah. Ang very clear na binanggit niya dyan si Jacqueline Roy. So yung iba na yan na inakusan ay hindi niya binanggit. So ibig sabihin medyo malabo din. So pwedeng lumusot si Pauline kung may duda na kasama siya. Pero mas sigurado kung siya ay titistigo pabor para siya magiging testigo ni Blenda Sanchez Portugal. Ganun lang kasimple. So yeah, wow. Ngayon nais ko lang din iklaro sa mga kababayan natin kay Ricky Ujung Salvador ng Pampanga ng Balakat.
Sabi niya, "Hi attorney, yan ang attorney na mahirap kasi hindi siya nagpapabayad sa mga mayaman." Tinuturo niya ako kasi naging abogado nila ako, na ipanalo ko sila. I'm proud to say to the whole world that I won against 2 billionaires. At saka against Pag-ibig na kasama ng 2 billionaire. Alam mong involved dito na kaso? 200 houses. Alin 200 houses na papalayasin sila, rimetahin. Naipanalo ko. Inutos ngayon ng Human Settlement Adjudication Commission na ibalik sila doon, pati kontrata nila kahit 10 years ago pa, ay sila ang niluko ng Pag-ibig at ng 2 billionaryo dito. Baka narinig nyo rin, Globe is a tick. So may marami na kakaalam. At saka Westchester Realty Corporation. So ngayon, ito si Ricky Ujong Salvador. So malaking paniniwala sa akin. Nasa totoo lang, kung abogado pa ako ngayon, magbubulong talaga ako. Ako na hawak ng kaso ni Blinda. Para sigurado, sure ball, na convicted yan si Ricky Buloy. Pero naniwala naman ako. No, sayang sir, no, pwede bang makuha uli yung mo sir? Pag na-disbar ba yung isang abogado dyan, pwede bang, meron bang chance na makuha uli yung license? Ay, ang chance, sinasabi sa kasabihan, hope springs eternal. May pag-asa lagi. Ngayon, sa tulong ng Diyos, may mga counter moves ako na mapapaaga at papabor sa akin at gagamitin ko dahilan para ipresenta sa Supreme Court na hindi totoo ang lahat ng akusasyon niya sa akin. Lumalaban lamang ako para babawiin yung pera ng bayan na kinuha nila na ninakaw sa pamamagitan ng pagbebenta ng overprice na nagbubulsa kayo ng 226 million. Ganun lang kasimple. So in this case, balik tayo muna sa nag-out of topic tayo. Balik tayo dito kay Kibuloy. Hindi ako may kasalanan dito. Si Kibuloy may kasalanan. So ngayon, nais ko lang, idugtong ko yung kanina sinasabi ko. Ano ba yung kaso sa Pasig? Yan, para malaman ninyo. Ano naman ito sa Davao? Nais ko lang magsimula na magpaliwanag sa inyo, yung kaso sa Pasig at kaso sa Davao ay iisang kaso ang pinanggalingan. Yung kasong sinampa ni Blenda Sanchez Portugal sa Office of the City Prosecutor ng Davao. Kasama sa kwento niya, sa narration niya, ay yung paano siya napunta sa Tamayong. At kinwento doon na nanggaling kinuha siya sa mula sa Pasig. So, kaya nagkagano na minor pa lang siya, ay tin-traffic na siya from Pasig to Davao. Kaya nagdesisyon ng DOJ, imbis na sa Davao City isang pa yun, walang tiwala ang DOJ sa judge sa Davao. Kaya sinampa sa Pasig. Yan po ang kwento. Pero iisa po ang kwento nito. Ang isa nga lang ay trafficking. Ang kaso dito ay, ang elemento ng kaso dito ng nag-travel, kinuha sa Pasig at dinala sa Davao. Yun. At ang dugtong na elemento yan at ginawa siyang white slavery. Ginawa siyang may sex offense eh. So iba naman yung kaso na pure rape. Hindi kasama yun yung pag-traffic. So ganun yan. Okay. So at least alam mo nila. Salamat po. Oo, salamat. Salamat, sir. Mga taga-subaybay natin, medyo maiksi yung ating live ngayon kasi umaga dito sa akin, ida-drop off ko yung aking anak sa school. At babatiin natin ang ating, siguro pwede natin magpaalam, no? Salamat, una, sir, sa paliwanag. Ang sa aking side, no, almost 1,000 ang live viewers ko. Ayaw ko sa iyo dyan, hindi ko makikita rito. Ganun din ako, sir, dito. Tapos, almost 1,000 po. Nakakatulong tayo, nakadugtong tayo sa pangangailangan ng katarungan. Ang katarungan na naaalay o nauukol para sa isang tao ay katarungan din para sa buong Pilipino. Kasi ang negosyo ng katarungan ay negosyo ng mamamayan. So, ito na po ang ating hinihingi lang
magdasal tayo sa Panginoon na sa lalong madaling panahon ay maaristo si Kibuloy. Yan lang pong aking hiling. At sana magmuni-muni, pakiusap ko sa judge na mag-inhibit. Ang tawag namin dyan, inhibit. Mag-withdraw ka sa kaso. Ibigay mo sa ibang judge yan. Kasi may duda na kami sa iyo sa ginawa mo na patagal-tagal. Di nakasibat tuloy si Kibuloy. Kaya kung ang batas talaga yan, Alin, sa pagpalabas ng warrant, sikreto. Wala kang maaristo kung hindi mo isikreto. Yan ang procedure, is open standard operating procedure. Kaya nagtataka ako na nag-anunsyo yung Department of Justice, si Remulla, na noon pa, bago mag-March 14, ay nagsampa na sila ng kaso. Tandaan mo ba nung matapos yung hearing sa March 5, kay Risa Hontiveros, nagpapasalamat pa nga siya, March 6, nangyari, nag-anunsyo si Remulla na nagsampa na sila sa Davao City. Nalala mo yun? So, ibig sabihin, nagsampa si Remulla noong March 6, bakit ang tagal-tagal it took him, the judge, si Dante Baguio, it took him until March 14 to decide? Mahigit 1 week. Alam mo, sa bitiranong judge, bitiranong abogado. Sounds fishy or smell fishy. Actually, hindi lang fishy. Baka ba bulok pa na fishy. Na fishy mag-yari. So, yan. Habang nagpapaalam tayo, yan lang ibinibigay ko, hinihingi ko kay Judge Baguio na humiwalay ka na sa kasong ito. Wala na po akong tiwala. Hindi ko alam yung mga nakikinig sa amin. Babasahin ko sa aking hingkuan kung nag... Sige, mag-comment ka kayo kung may tiwala pa kayo kay judge. Aba, marami ang nagmeduda sa aking basa ko na kagad eh. So, ang gusto nila sila din hinihiling nila na para baka siguro na patas ang laban ay humiwalay na talaga si Judge Baguio. Diba? Kasi ang problema ito, Baguio ang dating eh. Sige, kaya yan ang masabi ko. Good evening sa Pilipinas, sa lahat. Sa Amerika, good morning. Okay. Yes, good morning dito. Salamat po. Sa akin naman, sa aking panawagan, sa aking mga former na workers, no, lalong-lalo na sa mga kasama sa mga kaso ni Kibuloy, magmuni-muni po kayo. Matagal po nang sinasabi dito na kailangan nyo nang gamitin ang inyong mga utak kasi kung hindi, lulubog kayo kasama ni Kibuloy. If you feel that you are also victims like me, no? Mag-isip kayo, gamitin nyo ng maigi ang kalayaan na nasa inyo para pugisin kung sino talaga ang may kasalanan. Save yourself. Kasi si Kibuloy, hindi yan magpapakamatay for you. He is just enjoying his life while you are suffering. Forever kayo magsasuffer for what? Akala niyo kaligtasan ang nasa kay Kibuloy. No, impierno. Impierno na ang buhay dito sa mundo. Impierno na kapag kayo ay mamatay. So wake up, open your eyes, use your mind, the brain that God gave you. So yun ang aking panawagan sa aking mga former workers. At salamat sa ating mga viewers dito. Salamat talaga Engineer Toto Causing sa mga pagpaliwanag ninyo, sa pag-open sa aming mga eyes. Ngayon, sinabi ni Toto Causing na yung mga kasama ni Kibuloy sa kasong ito, meron kayong chance na hindi makulong provided kung kayo ay mag-witness for the state. Okay. Isa na lang, salamat. No? Huli. Ang aking panawagan din kay Kibuloy. Run! Kibuloy! Run! NBI on their way. Andun na daw pala. Ang update pala na napanood ko. Ang ibang mga NBI sa lahat, ginalugad pala nila lahat ng resort, lahat ng lupa kung saan meron si Kibuloy. Yung ibang mga NBI nandun sa Samal Island. Yung may resort din doon sa Samal. So, ang iba pa, ibang lugar. Meron. So, big sabihin, pwede baka nagtago si Kibuloy sa lugar ng Imailip or Iminilip. Kasi di ba, nagpalabas ng statement Iminilip, kakampihan na lang si Kibuloy.
Dahil sa tama pera. Po. Posible. Oh. So anyway, maubos naman yung pera niya. At naibalik na kay Duterte yung pera niya. Kasi siya nang mag-manager ngayon. Habang, di ko buloy, tandaan mo yan, habang hindi ka magsusuko, ang mangyari niyan sa iyo ay, ano, ay ubusin ni Duterte ang pera mo. Para hindi mangyari yan, bumalik ka, lumabas ka, para may pwede ka makahingi sa korte ng makagalaw ka, ma-check mo yung mga pera mo. Pwede ka mag-withdraw ng pera basta sumuko ka. Ganun lang masabi ko.